ang aking mahal ay pag-ibig mo'y aking kailangan. Ay, nanay. Pag-ibig na walang hanggan, pag-ibig ay nararamdaman. Tangkala po, pupuntahan ko po kayo. Thank you. Nais ko sana'y inyong malaman, dahil nagkaos di mo ko kinulan. Kahit saan ka man ang aking sisigawan, ang aking mahal. Thank you, nanay. Thank you. Maraming salamat sa iyo. Thank you sa time. Thank you. Sana'y inyong malaman. Thank you. Dahil agaos di mo ko kinulan. Kahit saan ka man ang aking sisigawan, ikaw ang aking mahal. Thank you so much. Ayos yun ah. Ayun! Maraming salamat. Salamat sa pagmamahal. Thank you. Pero ito lang, may request lang ako. Pwede ko bang tawagin? Gusto niyo ba? Mag-showdown kami ni Mayor Brian? Kasi mahilig ako mag-TikTok eh. Baka feeling ko magaling din mag-TikTok si Mayor Brian. Mayor Brian, okay lang ba? TikTok tayo sa stage. Kahit konti lang, bro. Let's go, bro. Sabihin natin, Mayor Brian! Let's go, bro! Mabilis lang to, mabilis lang. TikTok lang. Tara. Ayun na, oh. Alam ko, ready yung DJ natin eh. Kasi, bro, surprise na naganda ako eh. Mayor Brian, dati si Pauline lang nakakasama ko sa TikTok. Ngayon, ikaw na. Let's go! Tara, Mayor. Sige, konting moves lang. Sige. Nice one! Thank you so much! Palabakan natin Mayor Brian Celeste! Thank you, Mayor. Thank you. At syempre, sa aking kapartner si Pauline Mendoza. Thank you, Pau. Napakahusay na nakapartner. Alam niyo, share ko lang, isa si Pauline Mendoza sa mga naging kaibigan ko sa industriya dito. Nakatrabaho ko na naging kaibigan ko. So, he's a good friend of mine. Thank you, Pau. And Mayor Brian Celeste, thank you so much. Once again, gusto ko po magpasalamat sa lahat ng mga tumutok at sumubaybay sa Windows Band. Maraming salamat. Once again, I'm E.A. Guzman. Alaminos, mahal ko kayo lahat. Thank you so much!